guys, so ngayon, samahan niyo ako mag-selfie! Ganon. Ako lang mag-isa. Pero okay lang. O, diba? Ayan po. Okay lang, sanay na akong mag-isa. Somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know. Charot. Ayan yung view, guys. Ayan. Ayan. Forward tayo. Ayan. Naka-outfit yung bakla. Ayan. Hindi bumangga. Baka may ahas dito, Diyos ko. Diyan ako. Diyan ako magpipicture. Kita. Ito na. Let's go. Say I love you. Ganon.